May buntag mga kapusog, makauban nato karong buntaga si Antique Representative of Deputy Speaker Loren Legarda. May buntag, Senator Loren, welcome back dito sa home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Maayong buntag kaninyong tanan, Attorney Resi, and thank you for having me once again. Masaya ako makasama kayo dito sa Northern Mindanao. Bumabati sa lahat ng nasa Cagayan de Oro, hanggang Bukidnon, sa buong Misamis, provinces, at Lanao del Norte. Abot tayo, yes. Kamusta po kayo? We're very honored dahil nakasama po namin kayo ulit dito sa home with GMA Regional TV. Senator Loren, naging bahagi po kayo sa peace efforts dito sa Mindanao. Maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung ano yung inyong naging personal na karanasan para po mapanatili ang kapayapaan at kaayusan dito sa Mindanao? Alam mo, that was more than 20 years ago nung ako ay naatasan na mag-head ng humanitarian at peace mission nung ako ay batang senador in 1999. Ano-ano po ba ang inyong mga nagawa at ang mga batas na inyong nasuportahan para po sa ikabubuti ng Mindanao? Alam nyo, sana nandyan pa sa Cagayan de Oro yung ating weaving center. I think that's in Lagindingan, sa Misamis Oriental, yung ating ginawang weaving and processing center. At meron din tayong ginawang ginning and spinning facility for cotton. Ito may sa Region 9 sa Dumingag, Zamboanga del Sur, sa ating pakikipag-ugnayan sa DA, Philfida. That's a government agency in charge of weaving and fiber. May mga cotton farms din tayo na sinuportahan sa Alabel at sa Maasim sa Sarangani. Ilan lang yan sa ating mga tinutulungan ng mga micro enterprises sa ilalim ng aking batas na MSME para mabigyan ng negosyo, ma-preserve din ang kanilang mga talino at skills sa paghahabi, sa paggagawa ng disenyo at sa cotton facilities. At I hope maraming nakinabang sa ating mga proyektong yan. Ako po'y nakikipag-ugnayan sa mga local governments at sa mga national government agencies para maipalapit sa mga tao ang kailangan nila. Marami po sa mga kapuso natin ang nanonood this morning and we thank you dahil sa lahat ng mga programa na inilaan niyo po para sa amin. What is your message sa ating mga kapuso, Senator Loren? Nandiyan na po ang ating mga batas para sa kabuhayan, ang ating batas din na ginawa para sa pangkalusugan, ang ating senior citizens law na amendments na nagbibigay ng karagdagang benepisyo para din sa ating mga senior citizens. At yung ating, syempre, Free Tertiary Education Act. I hope napapakinabangan po nila ang lahat ng ating mga batas na ginawa. At lalo na sa panahon ngayon, alam kong maraming hamon, pero kayo po'y makakaasa. Nandito po tayo para gabayan po kayo. And importante, nandiyan ang batas, kailangan lang mapondohan at yan ang gusto kong gawin sa mga darating na panahon. Maraming salamat po, Senator Loren, at sana hindi po kayo magsawa na tulungan pa ang ating mga kababayan. Thank you very much po. Thank you very much. And once again, I'm a proud wearer of a Balaan jacket. Kaya natutuwa ako. Sana pala ang sinuot ko ay galing sa Northern Mindanao kasi meron din akong outfit galing sa Bukidnon rin. So next time, yun ang aking suot. Okay. Next so thank time, you so much and keep safe. God bless. At we say an Antique, duro gid na salamat. Pero sa inyo, I'm sure may mga kinaraya o mga hiligay nun din sa inyo. Pero buwabati ako sa inyo, dagang salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.